Hindi ko makita, baby, dun, no? Sa harap. Hindi ko makita sa camera. Bakit ikinan mo yan? Yung una niya tatay. Hindi ko na yan nagsadya. Kala ko sinadya. Di ba? Simula ko. Sige yan. Yan. May alagaan na kayo. Sino kumukha? Sino kamukha niyo? Hindi ko alam. Si Mama. Gusto mong buhatin? Ha? Ay, Gusto mong buhatin? Matakot buhatin? Hindi mo nakaharap. Ano? Muubo ka pa. Oo, inuubo ko yan. Ay, Pero hindi naman lilang Liam. Liam. Di ba kami isa? pinumikap siya. Buti na talian niya. Akala ko. Kinagat yung mga tali, nanay. Natanggal yung kay baby. Ano na kwarto mo? Parang may mga paan dito. Nakalik din sa akin. Ang galing-galing sa walang po. Gusto mong hawakan yung kapatid mo? Halika dito. Yan, kunin mo nga yung una niya.
ko yun. Tingnan mo nga uli yung timeline niya. Patingin yung phone mo. Grabe. Kay Kambal, hindi ko naman naramdaman yan eh. Tissue babe. Opo. Mag-ready na tayo ng pagkain. Kahikoy baga. Ay, ugma si Victoria's Lola pangit. Nagnanak ko yung bibi. Tawagin mo yung nagbibibiin. Dumingan tayo. Bibidein niya yung ano mo.